Okay, kita sa Barangay Talusan, no? So, nag-hook up ang mini sound ni Ri Ilagan. No? So, loud and clear ang audio natin dira. May pa sila nakaparamdam pro ko naman pa shout out na sila, no? Okay, this time, mamati na kita sa ikaduhang pagambahon sa ato man siyempre nga suki man nga singer din, no? Kada Domingo, nga nagalin pagid sa may barangay Tinurian, Barutak, Nuevo, Iloilo. Amo ni siyang pinakalayo nga barangay kay last nga barangay pagtabok mo diyon anilaw na, no? So, bisa malayo, nagkatugi siya para nga mabatian ang iyang mga ambahanon. Si kagrupong idol, Mr. MP3, GC Marte, ang Rusa sa Hardin. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Kini nga ambahanon ginahalad ko sa mga kasi Mario ko dyan, sa Barangay Tinurian. Para ni sa inyo. Kag sa mga taga-Barutak na ibuman. Sa katulad mo na mumukod sa hardin, ang iyong kabahugan pinapangarap umaangkin. Buhat lang makita ka, di na kita malimutan. Kung ako'y nag-iisa laging laban ng isipan, kailan mo pa kaya papansinin pag-ibig kong inaalay? Sana ay pakinggan mo ang puso kong naghihintay. Buhat lang makita ka, di na kita malimutan. At kung ako'y nag-iisa laging lapad ng isipan, giliw sabihin mo na ako'y iyong mahal. Ako'y ibigin mo habang nabubuhay. Nais kong malaman mo na ang pag-ibig ko'y tunay. At kung ako'y mabibigkanin pa itong buhay, giliw sabihin mo na ako'y iyong mahal. Ako'y ibigin mo habang katulad mo na mumukod sa hardin, at ang iyong kabanguhan pinapangarap umaangkin. Thank you. Short FM. Short FM. Okay, salamat, Gid. Paring Mr. MP3, GC Marte, sang barangay Tinurian, Barutak, Nuevo, Iloilo.